Anamis ah, ko agad si Astrid, boss. <laughs> Ang ayo din na panghakot lang yan. Mas marami nagreklamo kaysa nabigyan. Ah, kaya nga, pabor sa atin yan. Eh. Mamigay pa kayo na ayuda kasi hindi lahat mabibigyan nyo. Eh. Yung mga hindi nyo nabigyan, Duterte. Sir, <laughs> ba dong dito sa Dabo del Norte, mga kaburks lang yung nakatanggap ng ayuda? Kita nyo? Paano yung mga hindi kaburks? <laughs> terbads wala sa lineup succession ang chief justice. Suko na ako. <laughs> Ganun po talaga. Yan ang democracy. Ah hindi pala democracy. Yan ganyan po pagtanggap ng uh, pagkakamali. Eh akalain ko ba. Di ba? Article 7 section 8. Oh, ah, ayan ah. ah. Okay na tayo ah. Wala nang samaan ng na <laughs> Hindi po ako ano, hindi po ako yung yung pagmali eh pagpipilitan. Marami pong ganyan, mali pinagpipilitan. <laughs> the current presidential line of succession to the office of the president of the Philippines is specified by the 1987 constitution the line of president succession follows. Um, of designated VP Sara dahil binoto siya ng 33 million survivor siya dahil sa mga paninira na mahinang nila lang, lalo na sa confidential fund. Alam niyo po, katulad po ngayon, convicted po yung nagbibintang sa kanya sa confidential fund. Eh, marami po nagsasabi na hindi raw maipaliwanag ni BP Sara. Actually, pinaliwanag niya eh. Saan gagamitin ng confidential fund? Di ba? Tatlo lang eh. Yung sa DepEd, yung iniingi. Atle lang po yung paggagamitan. Una, yung para yung maiwasan yung recruitment sa NPA. Ikalawa, para yung maiwasan yung malulong sa droga yung mga bata. Ikatlo, maiwasan yung uh, grooming sa mga bata. Hindi lang po ng teacher, pati po lahat din ng mga uh, ma-edad sa school. Hindi lang naman po teacher yung pumapatol sa mga bata. Pwede rin Jaguar, pwede rin Johnny Baby, di ba? Oy, thank you very much. Kaya Cardon Sungkit, nauga na naman ang itlog na matagagobyano. Sinabi ni BP na designated survivor siya. At mas nauga ngayon nung no, sinabi na hindi siya nagbibiro. <laughs> yun talaga yung katwiran niya. Hindi siya nagbibiro. Okay. Postmatch, may pang Iugnay si Castro sa makakaliwa. Hindi. Yan po yung sa Vice President. Kasi iba po yung may confidential po, pan po siya pang uh, pang ano, pang DepEd. Yun po yung sa DepEd. Dito naman po, confidential pan. Paano kita iugnay? <laughs> dinirekta niya si Castro eh. Magkaiba po yung paliwanag niya rin eh. Uh, anong update ng walkout sa general? May bago bang balita? Ito, ito po yan. No? Ito po yung uh, ano, ah uh, balita po dyan. Yan po ay uh, binalita, uh, blinag po. No? Binag, binag po yan ni ano ni General Macanas. Batay po sa DCRH sa sinabi ni Deyo Macalma sa DCRH. Ayon sa kanyang bubuit. Yan si Deyo Macalma, matagal na pong may bubuit, bubuit, yan. Maliit pa lang ako eh. Ayon sa aking bubuit. Ah, bago natin ibalita yan, no? Oh. <laughs> Ganyan si Deyo Macalma eh. Ay, eh, mga brad ko dyan sa uh, babati-bati siya. Yan po ay bubwit. Hindi po sinabing totoo or uh, kung ano pa man. No? Kaya ipagpalagay eh, natin yan na bubwit yung nagsabi kay Dayo Makalma. Pwedeng tama, pwedeng hindi. Paano tayo, di ba, parang hearsay kung kumbaga kung kukorte, sa korte, eh sinabi lang sa kanya ng kanyang bubuit. Mm. Kung ebidensya ba, siyempre, dininay ng mga, ano, mga kasundaluan. Mahirap pong kontrahin yun. Ang problema ko lang doon sa pagdinay nila, ang binanatan si General Macanas, eh, Si General Macanas, alam ko, pinagbatayan niya lang yung bubuit ni Deo Macalmo Eh. Bakit hindi pagsabihan si Deo Macalman na yun lang po yun. Sa bagay, ang banat naman yung pagiging uh, yung militar sila. No? Yun yun inaano yung yung militar sila. Eh kaya sa bagay, yun nga yung culture ng militar. Okay, attorney si BP Sara, alam niyang kanyang, kanyang sinabi, hindi naman yun under oath. Ah, hindi po, wala pong paglabag doon. Kasi tama po yun eh, siya talaga yung, yung uh, hahalili. E eh, dinesignate niya yung sarili niya, hindi ako atin, para pag may nangyari sa inyo, survivor ako. Pwede po yun. First time, ah, first time, ah, hindi lang tayo sanay. <laughs> <laughs> May bago na daw Sir Bats, mga banateros, LDDS daw sila. Legit diehard Duterte supporter. Okay, you know? okay naman. Wala na, na ako problema dyan. Kasi masyadong pinaproblema nila lahat eh. Marami silang pinaproblema sa buhay. Eh. <laughs> pinaproblema nila mga kapwa nila Duterte. Ah... Uh... Eh, hindi ko po maintindihan kasi kung Duterte supporter, tapos babanatan mo. Bakit? Very basic po kasi sa politika yon yung alliances. Baka wala talagang mga ano sa politika. Walang kamalay-malay sa politika. Kaya hindi sila hindi nila alam kung ano ibig sabihin ng ka kaalyado mo yan. Di ba? Sa kanila ano eh. Kaya hindi hindi talaga eh ko siguro mga sa showbiz sila. <laughs> Talagang ang nila showbiz na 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 politik na nagkapolitikan lang kaya be, very basic po 'yun eh. Humaharap tayo ngayon sa sa utak ng mga politiko ha. Ah. Sa may mga utak na may politiko. Very basic po 'yan na pagka humaharap ka, katulad niya, mag election Di ba? Kahit nga dati mong kaaway, pagka-alyado, yung alyansa kasi basic sa ano yan eh. Uh, basic sa politika yan eh. Pa, Pare-pareho kayong Duterte, bakit magbabanatan? Dahil lang sa magkakaiba ng ano, magkakaiba ng pamantayan ng anong tawag diyan pamantayan ng kadakilaan o kung ano pa man yung gusto nilang palabasin pamantayan na may mga moral morality ang importante yung support, support nila sa Duterte ngayon kung after nito uh, diba, di ba di mo po problema pati moralidad nila eh kung paniniwala nila ganun di ba Di po, wala namang illegal na ginagawa. simple lang naman ayaw nyo pakitahin yung iba, mag, mag- mag ano kayo para mag memorial ground kayo. Eh e, ano tawag doon, yung patayin niyo yung monetization niyo. <laughs> Napaka simple. <laughs> para may, may, moral ground kayo na magsalita na hindi nyo pinagkakaperahan ng kung sino. Eh, vlogger tayo eh. Gusto natin kumita eh. Diskarte na ng vlogger yan kung gusto niya manghingi. Eh, Doon ba sila sakit na sakit sa nangingi? sa ba, ano ba ang pinagmula niyan? Nasasaktan sila dahil may nabibigay sa mga vlogger? Bakit ka masasaktan? <laughs> <laughs> tama siya eh, paano magkaisa mga Duterte supporters kung ganyan nagtitan? kaya nga dapat dapat may mga eh kaso wala eh tuloy-tuloy lang eh, sinasamahan nila yung politika ng morality eh hindi kayo dapat sa politika sa pulpito kayo dapat yung may mga ano, hindi nyo kakayanin tumagal sa politika dahil ang politika eh, ano sabi ni Pangulong Duterte, bababain ko sa impyerno. hindi <laughs> ba? Ganun po yun. Magrespetuhan dapat la A Ako kasi, politika to eh. banatay banatan niyo yung mga vlogger ng kabila. Matutuwa pa kami. Gusto nyo ba hindi na paniwalaan yung mga lager na yan? Nagsasalita yan para sa Duterte. Magkakasama ka sila. Magkakasama sila eh. hindi sila magsalitaan. May mga laka. Pare-pareho kayong empleyado ng KOJC. Pare-pareho kayo. Ay, ewan ko kung ano tawag sa kanila. ah uh, Pare-pareho kayong nagkikita kayo tuwing ah, uh, may mga activity, lagi kayo nagkikita. Bakit kayo hindi mag -ano? Bakit hindi kayo mag-usap-usap? Sabihan nyo. At saka kayo, vlogger lang tayo. May sama. Okay lang yan. Kayo, magkakasama kayo. May, meron kayong, uh, kumbaga, etong samahan natin, bawal yung ganito. May values kayo eh, di ba? Sasamahan nyo, may mga ipinagbabawal kayo. O hindi nyo naman yata kasama dun sa grupo nyo yan, yung sinisitan nyo. Kung values nyo yung sasamahan nyo, bakit nyo i sa ibang vlogger? Meron din naman Meron din naman mga uh, ano Ah, uh, kakayahang mag-isip. Ang treatment kasi nila sila lang yung ano eh, yung yung marunong mag-isip ng tama para sa lahat. <laughs> ang pakialaman nyo, eh, ganito lang para matapos yan. Pero yun na lang kung gusto nyo makinig. Makialam lang kayo sa grupo nyo. Tapos, nakita nyo ba? Iba-iba po ang grupo na sumusuporta kay Duterte. Wala naman pong banga yan. Merong mad. Marcos alis dyan. Merong maisug. Meron pa yung kay uh, sino na yun? Kay Vivian Belis. Oh. Kanya-kanyang diskarte. Eh. Pagka kriminal na, kriminalidad krim na yung ginagawa, tsaka palagat <laughs> Meron kayong mga values sa grupo nyo. Eh po kung sitahin din kayo ng ibang grupo na may iba rin values, <laughs> papayag ba kayo? Siyempre hindi. Kunwari, meron ding mga values na bawal bastos, eh, bawal biruin ng uh, uh, kabastusan yung mga babae. Uh, may grupong nagtayong ganun. O, si sisitahin ako. Ano ba, pakailam nyo sa akin? Eh, biro nga namin yun. biruan nga namin eh pag kayo sinita, ah, uh, di ba? Sasabihin niya rin niya, wala kayong pakailam. Ganun lang naman, kanya-kanyang values niya, valuing niya. Ang importante, it's between the vlogger tsaka yung kanyang mga ah, uh, hanggat naniniwala yung kanyang mga viewers sa kanya. Yung mga viewers naman, di naman kung sa tingin ng viewers, malitang ginagawa ng vlogger na to, di siya yung magpapasya, yung viewer. Wala naman po na hati na, na eh, mali na, hindi naman ako naniniwala doon. Hindi ako naniniwala na yung mga Duterte supporter ay mga hati hati dahil sa mga vlogger. Hindi po. May meron lang hindi manunod ay ayoko na diyan kasi naniniwala ako rito. Pero Duterte pa rin 'yan. Duterte pa rin, Duterte pa rin. Ako ganun lang ako Hanggang Duterte kayo. Okay lang tayo kahit na mag mag-away-away kayo diyan. Eh sa totoo lang pag nag-away-away, pag nagkita sa maisog, parang hindi magka parang hindi nagkasagutan. No, 'di ba? Yun lang po 'yun eh. Viewer po 'yan. Ako, hindi nyo po kaya yung viewer, hindi naman... Kung yung viewer, gusto nila yung ginagawa, hanggat gusto nang ginagawa yung ng vlogger. Okay lang. Hindi ako konsentidor, hindi ko nga alam kung ano yung pinagtatalunan. <laughs> kaya ako, wala naman akong problema sa kanila lahat. May, meron kayong valuing na bawal kayong mangingi. Eto naman, uh, gusto nila na makarating ng ng maisog rally. Basta ako ganito lang sa mga vlogger. Pag kayo, hindi kayo nakukonsensya sa ginagawa nyo, sa tingin nyo, walang mali. O e, di, tuloy lang. Pero pag, pag kinakailangan nyo magpaliwanag na at ano, eh, baka may mali nga sa ginagawa. <laughs>